15,000 na eh. Pero kung kumold ka, kukold din mo siya. Wala nang dos. Huwag mo na tignan yung pangalawang card. Yun. At least na bago. Hindi naka-call na siya. Ha? Kumol siya? Ay, ano ba? Saan yung problema? Wala ba yun? Binding, Ano ba? Bakla ka Hindi ko ba? pa nakita yung ano ko eh. Kahit na. Oo. Nagputsa ka na eh. Binding yun. Yan tuloy, napilitan, no? Ano ba yan? Napilitan lang. Kano yun? Naano niya yung tao. Masik. Di lang palitan mo nga to. Bilisan mo ha. 1-6. Call. Gumet ka. Karantad. Ayun, sige. Okay lang yan. Yeah, gano'n kayo. Makahabol pa siya. Korean na lang, di ba? Alright, we have a four-way pot. Pinalitan niyo lahat. Four-way pack. Parang galit, parang galit. Kinuha lang. Yan, bigyan Hindi, ko. okay na. 100. Bronson, bilisan mo, bagal mo. Ubus yung baterya. Sabi 100. Oh, naku, Ano ba na mo? 5-6? Nakakabigla yun. Sino ang assist sa ate? Oo. Teka. Bombay. Butong ka, butong ka. Button na ako. Okay, sige, sige. Subukan mo, may tumaya. O, all in lang kayo, DJ. Promise. Kahit Kaya nga kamote. Wala na sila. O, all in lang kayo, DJ. Kamote Siyempre, ka. papablap muna siya. O, syempre, bablap mo na siya. Ano All ba? in. Yung mga kamote, gagawa mo kamote ka. Alam mo tayo, 2, 4, 6. Naku, hindi matatapos. All in. Pag all in ka naman, di makukul yan eh. Ako ba inaabangan mo? Hindi mako-all in yan eh. Sagal na. Ay! Raise ka lang, raise ka lang. Ano, mati yun. Hindi, ha? Kukulin! Tagal. BG move yun ah. Pasubo na. Wala, fold. Yung mga ganun ano. Kaya kukukol, tahimik lang. Rita. Wala, fold. Dalawa pa kita mo. Oo. Pussy. Pussy. I fold. Pussy. Kita mo, Tres. King. Ah! Good. Ah! Sabay. Tatlo pa yan. Sino? Ito isa yung King 8. Bobo mo. Kamote ka. Nablap ka. Hindi naman yun yun. Kaya nga natatakot ako, baka biglang kumulto eh. Namumutla ka nga kanina.